Hello guys, another menu for today. So, Bolinaw guys, ako ni siyang tortahon. So, ato siyang timplahan. So, lagyan natin ng pampalasa guys. Lagyan natin ng Ajinomoto. Then, magic syrup. Then, with iodized salt. Then, lagyan natin ng eto. Then, natin ihalo-halo. Halo-haloin. Then, depende sa inyo guys kung anong ilagay yung lamas. So, lagyan ko ng sibuyas dahon. So, may sibuyas dahon guys. Yan. Para malasa-lasa po siya. Then, pagkatapos, lagyan natin ng flour. Talagang Flour. Then, halo-haloin. So, sticky kayo siya guys. Pwede na to siya butangan og